Hi guys! So welcome back to my channel, and for today's video, ito-test natin ang Essence na brand. So medyo dumadami na yung Essence natin sa channel natin kasi ang dami kong binili ng 12, 12, and 11, 11. So isa to, 149 yung bili ko sa kanya, pero ang original price niya is 249, and ito yung Tint and Color Shot Essence. Huli ko kasing ginawa itong introduction, so nakita niya na yung output, pero hindi nyo alam kung ano yung pinaka full story. So mas maganda kung panoorin niyo yung entire video para malaman nyo kung sulit ba ang pera nyo kung bibili kayo ng product na to. So Essence, hindi siya ganong super sikat sa ating mga Pinay at Pinoy dahil mas focus tayo sa mga local brand, which is very good. Pero syempre, it's okay din para i-broaden ang ating options. Just keep on watching para malaman nyo kung sulit ba ang product na to. Yun. Hi guys! So, time check muna tayo. It's already, ayan, 11:14. Matagal-tagal natin tinest tong product na to. And ito ay yung Essence na Tint and Color Shot na 1.8 ml. So, napakaliit guys, napakaliit. Kasing tangkad niya lang yung ilong ko. So, for availability, saan nyo ba mabibili ang Essence na product? 100% available sila sa Lazada. And for physical store, selected lang yung mga merong Essence na brand. Usually, yan yung mga malalaking stores. Isa sa mga nakikita kong store kung saan may Essence, SM Makati yata yun. Sa Landmark tayo, wala akong nakita. Hindi ako sure Basta, sa Lazada nyo siya talaga mabibili. Okay, so let's start. Ilang oras natin tinesto? Almost like 11 hours or more. Inantok na ako, sorry. Okay, so for buildability nitong product na to, nagbi-build up naman siya. Pasok siya sa mga gilit-gilit ng labi. Medyo mahirap lang siyang i-build up. Mas maganda kung hindi nyo ipipress yung lips nyo. Ibig ko sabihin is, pag naglagay ka, nag-swipe ka, and binild up mo, wag mo muna i-press yung lips mo, tapos hayaan mo siyang matuyo para maganda yung iwan ng pigment. Mas okay to kung one layer lang, kasi nung tinry ko siyang i-build up, nakita nyo naman kanina, medyo struggle is real. Off-cam, after kong i-video yun, napapangitan na ako. So, kasi ang nangyayari, after nung video na yun, uminom ako ng tubig. Pinagsisihan ko yun kasi, nung uminom
uminom ako ng tubig, medyo tuyo-tuyo na yon. Pagkainom ko, after nun, yung nabasang part, bumalik siya dun sa kulay nung bagong lagay. Kasi iba yung kulay pagka natuyo na eh. Gantong kulay siya after natuyo. Pero pag bagong lagay, ganito siya. Para siyang highlighter na pink. Ayan, ganyang kulay siya, girl. Ganyan na ganyan. Pero pag natuyo, may sheen pa din ng parang highlighter pero hindi sobrang highlighter effect. Ayan. Pero maganda yung iniwan niyang tint. Problema lang is medyo nag-chop lip ako. Ayan. Nakita niyo yung dry lips. Medyo obvious siya. Mas kita yung linya-linyan or medyo na-emphasize na nung natuyo na and nag-mattify na. Also guys, hindi siya nagta-transfer. So pakita ko lang sa inyo. Clean yan na. Wala. Ito yung stain na lang. Pero, pag basa siya, let me try lang. Ha, basain natin, inom tayong tubig. Kita nyo yan? Parang nagpipink siya. Ayan o, yung build up na, nag-iiba siya kapag nababasa. So, kiss test natin. Yan. Kita nyo yan? Yan, may pink. Oh, diba? Ayan o. Pag nababasa siya, ito yung transfer niya. Ayan o. Ayan na yung pink-pink na yan. Sorry, dry skin ako. So, yun. Kita nyo yung transfer. And nakita nyo mismo, na-witness nyo yung sinasabi kong nag-iiba yung shade kapag nababasa. Bumabalik siya sa gantong kulay. Pero, pag stain, ito stain na lang kasi talaga tong taas na to. Hindi nagbago yung kulay. Kapag meron pa rin siyang build up dito, yun yung nag-iiba ng kulay. So, mas okay to kung one layer lang. Tapos kamay niya, or gamitan niya ng brush, ganyan-ganyanin niyo. So, a little goes a long way lang dapat to. So, at least dito sa video na to, nalaman natin kung paano to gamitin. Kaya siya ganito siguro kaliit is pang konting-konting application lang siya. Kung gusto niyo siyang i-build up, mas okay kung pa-konti-konti yung pag-build up, tapos i-spread niyo siya. For blendability, medyo struggle is real kapag tinry niyong gawin yung ginawa ko. Pero kung gagamitin mo siya as, for example, parang lip and cheek tint na i-spread niyo, katulad niyan sinabi ko kanina. Mas okay yung ganon, na blending. For coverage, pasok naman siya sa mga gilit-gilit. And longevity, maganda hanggang ngayon. In fairness talaga, ang ganda nung pagkakaiwan nung patchy siya kapag marami kayong binild up na product. Sorry kung medyo maingay sa labas. Kusina na kasi yan eh. Mas okay ito kung sobrang nipis lang yung layer na ilalagay mo. And then, for matte finish, nagmamattify naman siya kapag natutuyo na siya. Also guys, mabilis din siya matuyo kapag nilagay mo siya. Tapos manipis na layer lang. For packaging, super cute. Tsaka mas gusto ko to kasi actually, isa sa ang Essence na brand. Pansin ko sa kanila, matipid sila sa packaging which is mas better. Mas nakakatulong kay Mother Earth. And ito nga, hindi na nila nilagyan ng box. Sinil lang nila ng tape. Parang tape yata yun or sarili nilang klaseng sealing something. Tinanggal ko lang ito na yun. Yan na yun. So, diba? Mas okay siya for me. Kulang nga lang siya ng details. Oo, pero pwede mong puntahan yung site para malaman mo kung ano yung mga ingredient and other things. Essence na brand. Alam ko cruelty free sila and vegan friendly. Price point. Let me check lang. Sa Lazada ko sa shop binili. Nung 10 siguro or 11. Pero yun, double check natin kung magkano itong product na ito. 149 yung bili ko sa kanya. Pero original price nito, girl, is 249. So, pwede na. Mag 100 plus, 100 pesos din yung discount na nakuha ko. So, dito kay Lazada, 3 shades yung available. 3 lang. Kita nyo naman. 3 lang. Which is, isa to, Pink Happiness, number 03. Tapos, merong 02 Flowery Breeze. And yung isa is 01 Powerful Perfection. In terms of lightweight, oo, lightweight naman siya. Sa scent, hindi ko maintindihan kung ano yung scent. Pero may amoy, alam mo yung usual na amoy ng bullet lipstick nung unang panahon na hindi pa uso maglagay ng fragrance. Ganon yung amoy niya. For texture, medyo, alam niyo yung parapit na siya sa formula na gel-like formula. Pero creamy side pa rin siya. Ganon siya. Okay ba to for chop lip? Yan yung pinaka-importante tanong talaga. Okay ba to for chop lip? Kasi chop lip ako, guys. So, alam nating pangit ang mga labi ng chop lip kasi madalas yan magdugo. Actually, nung ina-apply ko to kanina, nagdudugo yung isang part na to kasi mayroon akong obvious na tinanggal na dry na part ng balat. Pagkatanggal ko, naglagay ako ng lip balm, tapos nilagay ko to agad kahit medyo nagdudugo-dugo. Ew. Siyempre, ma-half day kasi may pinapatong ka agad dun sa nagdudugo. Although, nagmamadali na kasi ako nun kasi meron akong appointment for check-up. Halos kalahating araw ng
araw na tinest natin to is nasa klinika ko. Naghihintay ng doktor. Tatlo yung pina-check up ko kasi. Tapos, ang dinaanan nitong tinetest natin, tanghalian and dinner ko. Tapos maraming tubig, katulad nito. Pero hindi ko pa rin natatanong kung okay siya for chop lip. I think, pwede na. Basta pa konti-konti yung lagay, hindi katulad nung ginawa kong 2 layers na makapal-kapal ha. And then, for transfer proof, nagiging transfer proof basta hindi siya basa. For dragging effect, wala naman masyadong dragging effect na nangyari. Medyo mahirap lang siya i-build up dahil nga sa chop lip ko. Smudge proof din siya and waterproof. Ay, hindi siya waterproof. Smudge proof siya kapag tuyo siya. Pero pag hindi siya tuyo, nababasa siya ng tubig, hindi siya smudge proof. And then, for patchiness, medyo patchy siya kapag binild up mo siya ng ilang layer katulad ng nangyari sa akin. Sabi nga ng boyfriend ko kanina, ang pangit na daw ng labi ko. Nung pauwi na kami, ang gara daw nung itsura ng labi ko. Medyo nag-iiba yung shade. Hindi pala medyo. Kita nyo naman on cam na nag-iiba yung shade kapag natuyo na siya. Ayun guys. So, yun yung pinaka straight to the point for this product. All in all, medyo ganun siya sa akin. Dahil dun sa experience ko, siguro mali kasi yung experience na ginawa ko. Mali yung experience. Mali yung pagkaka-apply ko. Mas okay siya pa konti-konti. Konti lang talaga. A little goes a long way siya. Ayun guys. So, para sa akin, okay naman siya. Dapat gamitin lang siya ng tama. Ayun guys, so if ever may gusto kayong product na pa-review, just comment down below. Also check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So see you in my next video. Bye!